Ano yung tanong mo? May pagkain. Ano? May kanin doon. Wala. May kain. Want your own water. So, peke pa rin pinakita mo sa mga bata. Makikita nyo po yung dinadaanan namin, lubak-lubak. Hindi pinapayos ng kapitan nila dito. Ay, yung driver namin, oh, veterans. Nakikita nyo po yan? Yan, oh. Papunta po kami yung falls. Kasi si Unggoy sa mga falls. Grabe. Grabe layo. Akit pa kami? Ilang ano? 20 minutes pa? Woo! Baka 15 kasi gustong-gusto mo mag-falls. Diretso mo naman ako yan. Doon. Kuya, diretso mo na hanggang ano? Yan, mabagal. Mabagal. Dad, doon tayo sa mga ano? Bayad na. O di ba nakapahinga mo pa? Hello! Shoutout pala kay Jacob Bantugan. What's up, tol? Yes! Para to sa girlfriend niya. Balikan mo na daw siya! Pero wala nang babalik! Boom! Good morning. Hello, good morning. Hello, Kuya. Kuya. Hello, good morning. Lima lang tayo, no? Alright.
Gago ka! What's up? Pupunta kami ng falls. Maliligo kami kasi amoy Grabe. balot na kami. Ganito kami Espadang. Okay lang.